Ayan na si Bagus mga kasinag oh. Patay ako nito. Ayan na. Ay, takbo. Delikado mga kasinag. Mga kasinag, magandang hapon. Kararating lang ngayon ni Bagus mga kasinag. Ngayon na mga kasinag ang araw na ika 1 year niya sa pangalaga ako. Isang taon na si Bagus mga kasinag sa aking puder. Ngayon umuwi siya ngayong hapon. Kaninang umaga ko pa siya inaantay, pero ngayong hapon lang umuwi. Andito siya mga kasinag, nag-iingay kanina eh. Saan ba nag-iingay yun? Naghahalo kasi ako nung binilad na palay mga kasinag. Narinig ko siyang sigang huni dito. Hindi ko lang alam kung... Oh yun, ayun pala sa itaas ng niyog. Ando pala sa itaas ng niyog. Asa mo nagko-comment pala dyan na pag minsan daw marami akong salita na hindi nyo naiintindihan. Pasensya na po mga kasinag, kasi pag minsan ang salita ako naghalo ng Tagalog at Bicol. Kaya nakapagsalita ako ng Bicol na hindi nyo naiintindihan. Pasensya na po talaga ha. Basta mga kasinag, maraming salamat po. Isang taon na sa atin sa pangalaga si Bagus. Doon natin pakainin mga kasinag ko sa may puno nung nara. Ang naihanda ako lang mga kasinag na pagkain ni Bagus, ito oh. Ayan oh. Isang daga lang. Swerte nga at may nakahuli ako kagabi. Kahit masamang pakiramdam ko mga kasinag. Nung nakarang araw pa kasi mga kasinag, masamang pakiramdam ko. Nilagnat nga ako nung nakarang gabi. Dahil nga mga kasinag, paghiling namin ng palay galing sa sulpa, naligo ako sa sobrang kati. Pagdating ng gabi, yun, gininaw ako mga kasinag, nilagnat ako. Kaya ngayon medyo masama pang pakiramdam ko. Ngayon pala mga kasinag, kasama ko si Pitoy. Ayan si Pitoy oh. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag, uminom naman ako ng gamot. Ang nararamdaman ko lang ay medyo mahilo pa ang ulo ko. Medyo nahihilo talaga ako. Kaya halos hindi ako nakapagtaan ng mga trap sa daga nung manakaraan. Kagabi nga, ilan lang ang naitaan ko, butit may nahuli. Kaya nakipasalamat ko talaga mga sinag. Kasi kung wala akong nahuli, wala akong ipapakain kay Bagus. Hindi natin tawagin si Bagus. Bagus! Bagus! Dito ko pakainin si Bagus mga kasinag, sa may puno na ito. Bagus! Bagus! Ayan na si Bagus mga kasinag oh. Okay. Kakain ka na? Ha? Kakain ka na? Ayan mga kasinag, may ano pala dito, yung makina ng tracer nung nakaraan. Kakain ka na? Ha? Ayan mga kasinag si Bagus oh. Gutom ka na? Ilagay ko nga sa sako ito ha. Gutom na ang baby Bagus. Baby Bagus, happy 1 year old. Isang taon ka na baby Bagus sa aking pangalaga. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Balian ko muna ang paa mga kasinag ha. Marami palang nagko-comment dyan mga kasinag na bakit hindi daw rabbit ang ipakain ko kay Bagus. Sa totoo lang mga kasinag, mas nakakaawang ipakain ang rabbit. Kasi ang rabbit kasi inaalagaan eh. Diba? Ginagawpit ang mga rabbit. Kaya nakakaawa naman na rabbit ang ipakain natin. Yes. Mira. Nasubrahan yata ng bungaw. Nasubrahan ko yata ng bungaw mga kasinag ah. Ayan oh.
O sige na, kainin mo na yan. Ayan na. O, pasensya ka na. Yan lang ang regalo ko sa iyo. Ayan lang ang tanging may paghahanda ko sa iyo. O sige na, banatan mo na yan. Ay, uulan pa yata. Naku, nag-aambon mga kasinag ang palay ko. Hindi ko pa kaya napupunpun mga kasinag yung bilad kong palay. Nag-aambon na. Patay tayo nito. Mga kasinag, iwan ko muna si Bagwis. Kakainin na lang yan. Ayan mga kasinag, iwan ko muna si Bagwis. At mas importante mga kasinag yung palay. Patay ako nito. Ayan na, nag-aambo na. Nag-aambo na mga kasinag. Nag-aambo na. Patay ang binad kong palay nito. Wala. Sayang. Ay. Takbo. Takbo. Delikado mga kasinag. Dilim na langit. Hindi natin makakapandig na masyado si Bagwis. Wala kaming kakainin. Pag nabasa yun. Diyos ko po. Sako. Sama pati ang pakiramdam ko mga sinag. Sama ang pakiramdam ko. Ang palay. Diyos ko po. Hingal ako ah. Uulan na. Hiningal ako katatakbo mga kasinag. Nag-aambon na kaya oh. Labo-labo. Ay silang pupunpun na rin oh. Panghina tayo mga kasinag. Ay ano pa payang ulan. Uulan na. Ito na yung bilad ko mga kasinag. Ayan oh. Hindi ko pa isira ako kanina kasi mainit. Ginanito ko muna kasi kanina magilik siya. Tapos mainit. Kaya ngayon magsasako na ako. Hindi ka po siguro. Baka mga tulog.
Mga sinag, ito na. Naisako ko na. 8 sako lahat. Salamat sa mahal na Panginoon at hindi nagdire-diretso yung ambon kanina mga kasinag. Kala ko, dire-diretso siya eh. Kung nagdire-diretso yun, basa sana. Tuyo na pati itong palay na ito. Kaya ako nagmadali talaga kanina mga kasinag. Iniisip ko baka mabasa pa. At kung magsunsod ang ilang araw na ulan eh, mahirapan na uling tuyuin ito. Kaya nakipasalamat ko at hindi naglakas ang ulan. Update ko kayo sa dagat namin ngayon mga kasinag. Ayan ang dagat namin, oh. Uhibas. Mga kasinag, sana abutan pa natin si Bagwis dun. Niyala ko na itong rapal. Hakutin ko muna yan mga kasinag. Pagkatapos kong hakutin yun mga kasinag, update ko kay Bagwis. Sana abutan pa natin dun. Buti lang mga kasinag, hindi tumuloy yung ambon kanina. Magayon, nagkano ka dyan? Ito ano si Magayon mga kasinag, update ko kayo. Nagkano ka dyan eh? Dito, hindi dyan. Ito kakubain. Halika dito. Ito. Ano, magsapsap ka dyan. Ito si Magayon mga kasinag. Ayan, na-update ka naman kay Magayon mga kasinag. Wala pa kasing pupuntang veterinaryo dito mga kasinag, kaya hindi ko pa na papaturok ka ng ng vitamin C Magayon. Pero napurga ko na ito mga kasinag. Marami kasi nagsabi baka hindi ko pa daw napurga or purgahin ko daw. Napurga ko na po itong mga kasinag, si Magayon. Sa may susunod nagsabi man sa akin si Kuya Milby na may pupunta daw dyan ng mga veterinarian sa barangay namin. Mag-i-schedule daw kung kailan. Wala pang schedule kasi mga kasinag, kaya hindi pa natin paturo ko ng vitamin si Bagwis. Si Magayon. Nawala na pala si Pidoy, hindi sumama. Tingnan natin si Bagwis dun mga kasinag kung andyan. Naglabar ako mga kasinag, pero ang kate pa rin. Iba talaga ang ng palay. Tingnan natin si Bagwis mga kasinag kung andito, or kung kinuha niya ba yung kanyang pagkain. Baka nakatakas yung taga na binigay ko. Walang nag-iingay ayo. Walang nag-iingay. Hinog na rin ng palay na ito mga kasinag, hindi pa naaani. Ang ganda sana ng palay na ito. Tingnan nyo mga kasinag, dasik ang bunga. Napakaganda sana. Sa mga susunod sana makapagtanim ako ng ganitong hybrid. Anihin niya mga kasinag, hindi pa pinapaanin ni Tio Mando. Kay Tio Mando kasi yung palayan yan. Pero yung palay natin mga kasinag, anaani na. Asan daw? Uy, ito pa rin si Bagwis. Asan na yung daga? Ha? Ito pa rin si Bagwis mga kasinag. Ay, nakain na. Nakain na niya, busog na Nakain mo na. Ay, nakain na nga mga kasinag kasi yung paa niya may dugo na. May dugo na yung mga kuko. Nakain na niya. Titingin tayo ng ebidensya dito sa baba. Wala yatang tinira si Bagwis kahit isa. Wala, inubos talaga ni Bagwis mga kasinag yung karning daga. Wala talaga. Ay, salamat mga kasinag. Inabot pa natin si Bagwis. Salamat talaga. Busog na Ayun mga kasinag, busog na si Bagwis. Pasensya na ha. Kung yan ang naibigay ko lang sa iyo, tanging daga lang. Happy 1 year old Bagwis. Sa pangalaga ko. 1 taon na siya mga kasinag. Nagpapasalamat ako ng marami. Opo, saan ka po galing? Kaya umaga hinahanap kita, wala ka. Ngayon ka lang umuwi. Sa totoo lang mga kasinag, hindi ko alam talaga kung saan nagpipermi o naglalagay ito sa Bagwis.
Kasi sa tuwing kumain na ito, umaalis na yan. Mga ilang arawan bumalik. Swerte nga. Pag araw-araw siyang bumabalik, kagaya ng manakaraan, araw-araw siyang bumalik dun sa bahay. Ngayon, iniba ko naman. Dito ko naman siya pinakain. Bagwis! Ayan si Bagwis mga kasinag. Kumusta ka na? Baba ka dito. Baba ka dito. Kwentuhan tayo. Hindi man ako makaakyat dyan. Kaya ikaw lang baba dito. Bagwis! Baba na. Sa totoo lang mga kasinag, marami palang nagko-comment dyan na mag-alaga lang daw ako ng puting daga. Hindi ganun kadali mga kasinag makahanap ng puting daga dito sa amin, dito sa bayan ng Seroma. Kasi wala namang halos nag-aalaga dito ng puting daga at wala namang mga pet shop dito. Bago kami makarating ng Naga City, magbabiyahe pa kami ng nasa 4 na oras. Ganyan ang babiyahihin namin mapunta sa Naga City. Napakalayo po talaga. Kaya sinasanay ko na talaga siya sa daga at oras na mapunta man siya kung saang lugar or lumayo naman siya dito sa akin, masanay siya maghunting ng daga. Sa mga tikling naman mga sinag, may nagko-comment balan bakit hindi daw ako mamingwit ng tikling dito, mamitag ng tikling. Sa totoo lang mga sinag, pinagbawalan din po ako ng DNR na magparahuli ng mga tikling, pugo, kung ano-ano pa mang ibon na ipakain ko kay Bagwis kasi mga endangered species din naman yun. Kaya pasensya na po kayo mga kasinag ha. Sa lahat na nagko-comment dyan, naiintindihan ko po kayo. Naunawaan ko kayo mga kasinag. Simulat sa pool, 1 taon ko na nga siyang alaga. Kabisado ko na po si Bagwis. Sa mga ipinapakain ko sa kanya, sa mga gusto niya, o yung kanyang pag-uugali, kabisado ko na siya. Kaya pasensya na po talaga mga kasinag. Anong manakaraan, medyo na disgrasya nga tayo ni Bagwis kasi ako rin naman ang may kamalian nun kasi lumapit pa ako Alam ko namang may pagkain siya. Alam ko naman na nagagalit nga siya pag gano'n na nilalapitan siya. Nagpilit pa rin akong lumapit sa kanya. Kaya yun, nasakta tayo ni Bagwis. Kaya sa ngayon mga kasinag, medyo mag-iingat na talaga tayo. Medyo umidad na si Bagwis mga kasinag Kung kagaya ngayon, 1 taon na siya. Kaya laking pasalamat ko. Nandyan pa rin po kayo na sumusuporta sa amin, na tumatangkilik ng aming YouTube channel. Kaya maraming salamat mga kasinag ha. Ayan na po si Bagwis walang kaimik-imik. Bagwis! Bagwis! Kumusta na ang baby Bagwis? Sa totoo lang mga kasinag, ganyan po si Bagwis. Pag busog po yan, hindi po nagpaparahuni yan. Pero pag gutom yan mga kasinag, huni lang ng huni yan. Lipa dito, lipa doon. Mga kasinag, maraming salamat po sa 1 taong pamamalagi sa akin ni Bagwis. Nandyan pa rin kayong sumusuporta at tumatangkilik ng aming YouTube channel. Sa lahat po ng tumulong sa akin, simula nung ako'y nagbablog, lalo na kay Jojo IY Mix. Maraming salamat sa iyo idol. Kung hindi dahil sa iyo, wala naman ako sa ganito kong sitwasyon. Kaya maraming salamat Jojo IY Mix. Suportahan niyo naman mga kasinag, Jojo IY Mix. Maraming salamat din po kay Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Ken Sander Japan, Miss Rosana Rohobet at kay Rudy Bet. Sa mga tumulong pa sa akin, si Lola Chit, shoutout po Lola Chit. Sa mga nagbigay ng sponsor na hindi na nagpakilala, shoutout din kay Chinchin Mansano sa mga ibinigay niya sa akin balikbayang box. Sa mga nagpadala pa na hindi ko na matandaan, maraming salamat po. Si Lord na talaga ang bahala na magbalik sa inyo ng lahat ng blessing na ipinagkaloob niyo sa akin. Si Lord na po ang bahala. Kaya nagpapasalamat pa rin po ako ng marami dahil andito pa rin kayo, sumusuporta sa amin ng Bagwis. Nakikinig si Bagwis mga kasinag sa mga pinagsasabi ko. Kung tama daw ba yung sinabi ko o mali. Ayan nanahimik lang siya. Kaya mga kasinag, thank you so much po. Shoutout pala kay Adol Copino Hunt, Sigilas Adventure, Alejandro Coracha the Master, Swig TV Official, Odot Moto Vlog, Rix TV. Shout out
Bicolinyo J&J, Ma'am Chewy Official. Suportahan niyo sana sila mga kasinag. Bagwis, tahimik at tahimik si Bagwis mga kasinag. Hindi siya nakapagsalita sa lahat ng aking piyagdadaldal dito kasi siya ay busog na busog. Siguro mga kasinag, pag alis ko inupakan agad niya yung daga. Kaya busog na busog siya ngayon. Wala akong nakita dito sa baba kahit balat, balahibo or buntot, ulo. Hindi na naimik si Bagwis mga kasinag. Na-update ko naman kayo kanina mga kasinag kay Magayon, tapos kay Pitoy. Kasama ko si Pitoy mga kasinag kanina. Pagbalik ko hindi na sumama si Pitoy. Ngayon pala mga kasinag, 1 taon na si Bagwis sa akin. April 15, April 15, 16, 17, 18. April 18 kasi mga kasinag birthday ko. 31 years old na ako mga kasinag. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa akin ng malusog at masigla, malakas sa pangatawan, sa paggabay sa amin sa araw-araw. Nagpapasalamat talaga akong marami. Lalong lalo na sa inyo mga kasinag kasi andyan pa rin kayo na sumusuporta sa amin ni Bagwis. Kaya maraming salamat po. Batiin nyo lang ako ng happy birthday mga kasinag sa darating na April 18. Masaya na po ako doon. Si Bagwis kasi mga kasinag, gift talaga sa akin ito ni God. Siguro sa lahat ng hirap at sakripisyong dinanas ko nung mga nakaraang taon, lalo na nung nasa ibang bansa pa ako. Siguro si Bagwis talaga ang ginawang tulay, ginawang instrumento ni Lord para matulungan ako kahit pa paano makaangat-angat ako mga kasinag. Dati kasi nun talagang nung pagkagaling ko sa ibang bansa, hindi man sa pagmamayabang mga kasinag, talagang halos wala man ako naiuwi. Ang naiuwi ko lang naman 2,500 pesos. Ayun lang talagang naiuwi ko mga kasinag. Sa tindi ng hirap ng buhay talaga nun, ultimong pambili ng pang rekado na lang, kahit mga bawang sibuyas, talagang natulo ang luha ko nun mga kasinag. Kasi sa hirap talaga ng buhay. Ang trabaho ko talaga ng mga kasinag nung umuwi ako dito, nagparauling ako ng kahoy. Doon sa pag-uling ng kahoy mga kasinag, alam kong mali ang pag-uling ng kahoy at alam kong makakasira sa ating kagubatan, pero wala akong mapagpihitan mga kasinag na ibang trabaho. Kasi ang pagkukupra tuwing ika 45 days pagkatapos mo magkupra, ano naman trabaho. Sa pagdadagat naman ng panahon na yun mga kasinag, wala naman ako pamalakaya sa dagat, kaya hindi naman ako makapaghanap buhay sa dagat, saka hindi naman ako bihasa sa pagningisda. Kaya ang ginawa ko nun mga kasinag, nagparauling ako. Ilang buwan din ako nagparauling mga kasinag. Pero ang ipinalit sa akin nung sa pag-uuling ko mga kasinag, pinilay ako. Napilay ako mga kasinag ng nasa 1 buwan. 1 buwang higit na papilay-pilay ako mga kasinag. Itong tuhod ko nagka-problema mga kasinag. Parang may naiipit siyang litid. Marami na rin akong pagamutan na pinuntahan. Halos hindi napagaling mga kasinag, napaghihilot lang, na namilipid ako sa hilot, sa mga ininom kong gamot, hindi rin na gumaling. Sa pananampalataya ko rin pala gagaling ang aking tuhod. Ako rin palang makapagpagaling kasi nakahiga ako nun sa duyan mga kasinag, nilalagyan ko ng ipikasin oil yung tuhod ko. Dinidiinan ko kung nasan yung masakit. Talagang tinitis ko ang grabing sakit, dinidiinan ko, hinihilot ko. Nung time na yun, nagginhawa siya. Nawala yung sakit, nabawasan. Kaya ginawa ko yun tuwing gabi mga kasinag yun, hanggang sa nawala. Kaya laking pasalamat ko nun mga kasinag na naibalik yung paglalakad ko na maayos, naibalik. Kaya nagpasalamat ako sa mahal na Panginoon. Saka pati nung gumaling na ako, tumigil na ako sa pag-uuling mga kasinag. Yun time na yun, dumating naman ang time na yun na nung tumigil na ako sa pag-uuling, nag-offer na yun si madam na mag-alaga kami ng baboy. Doon nag-umpisa mga kasinag yung pag-aalaga namin ng baboy na sa 3 inahin nag-umpisa. Ilalaga namin, tapos si madam ang nagtustos naman ng mga bahog. Siya ang nagbigay ng suporta sa amin. Tapos itiniwala na rin nga sa akin mga kasinag yung lupa sa Rawis. Kahit pa paano nun, pagkukupra ko, ayun ang nakakadugtong sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Kaya laking pasalamat ko mga kasinag nung time na yun. Kaya si Bagwis talaga ang susi at siya ang
naging instrumento na matulungan ako ng mahal na Panginoon. Kaya nagpasalamat talaga ako ng marami mga kasinag. Kasi kung hindi dumating sa akin si Bagwis, siguro nakabalik na ulit ako ng ibang bansa. Kung walang biyaya at blessing na mga dumating sa akin, babalik talaga ako ng ibang bansa noon. Kaya laking pasalamat ko mga kasinag nung nag-viral nga si Bagwis. Doon nag-umpisa ang aking pagbablog. Kasi nung nasa Dubai pa ako mga kasinag, nung ako'y nagbablog doon, halos wala namang nanonood sa vlog ko. Mag-views lang ang vlog ko nung nasa Dubai ako mga kasinag ng 80, 90, 100. Masaya na ako doon mga kasinag. Laking pasalamat ko na talaga nung mga panahon na yun. Mas lalong nagpasalamat ako nung dito na sa Pilipinas mga kasinag, yung kay Bagwis na nga. Nakuha ko kasi ito nung nakarang taon si Bagwis, April 15. Magbe-birthday kasi ako noon. Nagkukupras naman kami ni Tio Berto sa Eraya. Saka aksidente naming nakawit ito si Bagwis. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Hindi ko man siya alam at wala man akong idea sa pag-aalaga sa kanya. Pero ginawa ko mga kasinag ang lahat para mabuhay lang siya. Sa totoo lang mga kasinag, ginawa ko talaga ang lahat. Kahit saan siya pumunta, kahit magkandaligaw-ligaw siya, kahit hindi na siya bumabalik sa bahay, sa mga solid kong subscriber dyan, mga supporters ko, alam ko kayo ang saksi mga kasinag ng sakripisyo na ipinagkaloob ko kay Bagwis para mabuhay lang siya. Kasi nung time na yun mga kasinag, habang lumalaki si Bagwis, kung saan siya pumupunta, oras na manatili siya sa isang lugar, hindi na siya bumabalik sa bahay. O kaya doon ako nahihirapan mga kasinag, pagpapakain nun, paghahanap sa kanya kung saan ko siya papakainin. Napakahirap ng dinanas ko talaga para mapalaki lang si Bagwis ng ganito. Kaya nagpapasalamat naman ako sa lahat ng sakripisyo ko. Biniyayaan ni Bagwis ng napakarami. Kaya salamat ng marami. At kung hindi dahil kay Bagwis, wala naman akong si Magayon. Baka si Pitoy, wala rin yan sa akin mga kasinag. Kasi si Magayon mga kasinag, bigay din sa akin yan. Hindi ko nasabihin kung sino nag-sponsor niyan. Tapos maraming tumulong, nagpaabot ng tulong. Kaya maraming salamat po talaga. Wala na akong masasabi mga kasinag. Masaya na rin ako sa ganitong sitwasyon ng aking buhay. Mabigyan ko lang ng pang araw-araw na makakain ng aking mga anak, may mapagsalusaluhan lang kami sa araw-araw. Masaya na po ako dun. Pasalamat na ako sa mahal na Panginoon. Alam ko rin naman mga kasinag na hindi rin naman kayo magutom kasi masipag din naman ako, matyaga din naman akong tao. Hindi rin naman ako nakukontento na wala akong ginagawa sa araw-araw. Kaya nung nasa ibang bansa pa ako mga kasinag, malakas ang loob ko na bumalik dito sa Pilipinas. Kasi sabi ko nun, bumalik man ako dito sa Pilipinas, kaya kong itaguyod ang aking pamilya. Kasi alam ko sa sarili ko mga kasinag na marunong ako sa pagsasaka, lalo sa ganitong paumuhay. Kaya ngayon, ito ako, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Lalong lalo na sa inyo mga kasinag. Baka may mag-comment naman dyan kung nasa si Bagwis. Mga kasinag, ayan si Bagwis ha. Andyan lang sa uluhan ko. Pasensya na rin kayo kung wala akong preparation na ginawa kay Bagwis. Pasensya na talaga kayo mga kasinag. At ilang araw na talaga masama ang pakiramdam ko. Ngayon pa lang ako medyo nakaka-recover. Kaya pasensya na talaga. Iba pa mga kasinag ang panlasa ko. Pero uminom na ako ng gamot mga kasinag. Siguro ito sa init ng panahon. May nagsasabi pala sa akin, may nagko-comment sa inyo na si Bagwis daw gawang ko ng bahay, ng kubo-kubo dun sa bahay na pahingahin ni Bagwis, tulugan ni Bagwis. Sa totoo lang po mga kasinag, si Bagwis po hindi nagpipirmaminti or nanatili sa isang tulugan lamang. Kasi si Bagwis mga kasinag, iniingatan niya ang kanyang sarili sa mga kagaya ng ahas, kung ano pa mang mababangis na hayop. Kasi pag naamoy kasi ng mababangis na hayop ang kanyang ipot, baka yun ang dahilan na mapahamak siya. Kaya po si Bagwis mga kasinag, gabi-gabi ibang puno ang tinutulugan. Hindi siya nananatili sa isang puno lang. Kasi mga kasinag, paano ko nasabi na ganun? Kasi po obserbado ko na si Bagwis simula maliit pa hanggang sa lumaki siya. Kahit nung hindi pa siya lumalayas, hindi pa siya nagpaparaalis sa bahay, nung natutulog pa lang siya sa mga itaas ng puno ng nyug,
o sa itaas ng puno ng kahoy, hindi siya na permanente sa iisang puno lang talaga mga kasinag, sa iisang tulugan. Kaya iyan po ang dahilan kung bakit hindi ko ginagawa ng ng silungan si Bagwis sa bahay, ng kubo. Kasi hindi naman papasok yan doon si Bagwis mga kasinag eh. Hindi naman yan tutulog doon pag ginawang ko yan. Kasi aalis at aalis pa rin si Bagwis mga kasinag. Kasi nga po si Bagwis mga kasinag, siya ang may hawak ng kanyang isip kung saan siya pupunta, kung saan siya tutulog. Malaya po siya. Hindi ko yan kinukulong mga kasinag, hindi ko yan tinatali. Kaya malaya si Bagwis na nakakagalaw dito sa amin. Malaya si Bagwis na magdesisyon para sa sarili niya kung saan siya pupunta, kung babalik pa ba siya sa akin or hindi na. Nasa kay Bagwis na po yan mga kasinag. Hindi po ako magdidesisyon para sa kanya. Ako lang po ang nagdurugtong ng buhay niya sa araw-araw kasi pinapakain ko nga siya. Kasi hindi pa naman nga bihasa maghunting si Bagwis, bihira pa naman lang siya makahuli. Kaya yun po ang masabi ko mga kasinag. Kaya pasensya na po kayo mga kasinag kung hindi ko ginagawa ng silungan si Bagwis or tulugan, kasi ganun po talaga si Bagwis. Ayun po ang dahilan mga kasinag. Saka si Bagwis naman, pag umuulan mga kasinag, humahanap naman talaga si Bagwis ng puno na malaki ang dahon, ng puno na malago na hindi siya mababasa. Doon siya nasilong mga kasinag. Totoo po yan, di ba nagsagot si Bagwis sa mga kasinag? Oo, naintindihan niya yung sinabi ko. Kaya pasensya na po mga kasinag salamat po ng marami. Pasensya na sa dami ng idinaldal ko dito, sa haba ng aking idinaldal. Hihingi po talaga ako ng pasensya mga kasinag, at ako'y magpapasalamat na rin sa mahal na Panginoon, lalong lalo na po sa inyo. Salamat po talaga ng marami. Sa totoo lang mga kasinag, medyo nahihilo-hilo na ako, medyo nakirot ang ulo ko sa dami nga ng pagsasalita ko dito. Tapos pagpinaw ko pa ng palay, nagpartakbo ako kanina. Magpapalam na muna ako mga kasinag kasi nakirot na talagang ulo ko. Tinitiis ko lang kanina pa, hindi lang ako nagpapahalata sa inyo mga kasinag, pero makirot na talaga. Bagwis, babay na mga kasinag. Magpapaalam na talaga ako. Bagwis, bye bye. Opo, iwan ka na muna dito ha. Masakit ang ulo ng tatay. Uuwi na muna ako, bye bye. Hanap ko lang ng tutulugan mo ha. Opo, pasensya ka na. Ayan mga kasinag, nagpaalam na ako kay Bagwis. Nakita nyo naman, andyan naman si Bagwis. Medyo nakirot na talagang ulo ko mga kasinag. Mga kasinag, maraming salamat po ha. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.